Loy, may joke ako. Joke? Iyo. Oh. Tatwagirit ka. Lap trip ni. Sige daw. Anong kulay ang makulog sa payo? Kulay na makulog sa payo. Iyo. Paman kulay na makulog sa payo? Ko daw, isipon mo kaya. O ano? Hirit ka na. Hirit na. May green. May green. Kulay green. Love trip. Ikaw pa. Ikaw pa. Joke pa ako. O, sige, sige, sige. Anong bandang habo sarap? Banda? Habo sarap? Iyo. O ano? Mag-isip ka muna. Banda nga habo sarap? Ikaw man kayan. Igwa. Limaram. Ay nga, naisirit na. Aegis. Aegis? Sarap kong ano? Punta ano? Ayaw ko nang mangarap. O, di ba? Aegis. O ako naman, ako naman. O, sige, ka naman. Anong fish ang paborito ng bakla? Fish na paborito kang Iyo. sira. Paborito ko siya. Paborito kong bakla. Ay, paborito kang bakla. Iyo. Ano? Magula ka mo. Nakuha nagula sa bago. Umako nga, Ram. Fish, paborito. Hirit ka na? Iyo. Hindi. Fish yun. Paano mo nasabing paborito to kang bakla? Ayo, tignan ko lang. Paano mo nasabi? Ayo, una-una ko lang. Una mo lang. Ano? Paborito kang bakla pala. Mauli na lang ko.